Ito na po, niluksan ng aming workshop na bantige. Bali, first wiring po ito. Kinuwan lang po namin ito. Gawa hindi po may wire yung mga branch na iba. Gawa sobrang liliit po. Pag guminit po ang kawat, pag winner natin, mamatay po ang sanga nito. Mga maliliit na sanga. Kaya iwawal po muna natin. Yan. Yan po nilapsan niya. Tulad po naman ng iyan niya, alisan po muna natin siya ng wire. Medyo lubog na po. Lubog na ang kanyang wire. Kaya alisan po muna natin. Yeah. Ito po yung mga yang niya pa rin na iwawad po natin. At yan po, nililinisan po natin. Kasama nga po pala natin ang kuya nato. Yan. Tingin mo na ka na to. Yan. Ito po ang kasama natin dito sa pag-aayos ng mga bonsai ni Sir Ruel Noga. Ayan.